Mamilin. Mamilin, no? Ito na ang inumin mo. Iniinom namin. Oo. Nagbili ako ng maiinom at mainit baga, Kuya Noni. Init, mamaya. Ito po si Ate Tess. May dala ako. Mamukhain niya. Oh, Ate Tess, nabubunin yung soft drinks. Ay, hindi ko natag. Binilang kita kay Noni ng ano, ngayon ka lang, kaalis ko pa lang. Tawag nito, binilang kita ng paborito mong sito. Matanda. Sa kaibigan ko? May kaibigan ka na ngayon matanda. Kinakainan natin niya ng lugaw. Oo. Ipakilala mo ko doon kay Noni. Makalibre kayo ng lugaw. Makain din ako ng lugaw, ay paborito ko rin yun ay. Si Kuya Marlo nasaan? Kay Noni? Ang layo naman ang nilalakad mo noon eh. Si Kuya Marlo nasaan? Ewan ko pa. Kilala mo pa ako noon eh. Hindi na. Kilala. Ay. Thank you. Kilala mo pa pala ako. Ano Kuya Noni, dyan tayo magkainan? Sa puno? Okay na po. O siya, sige. At O, gutom gusto na mo si to- Rich. Wala pa akong kain, nagugutom ako eh. Tamang-tama, may dala akong ano, maiinom. Saan ka makain? Ay, wala naman siyang kanin. Ano meron? Manok, Manok. lang. Ikaw lang ang may kanin. Doon na sa kanila. Yun na O lang siya, sa kanila. sige. Baka may kanin doon. Kaya, May kanin doon Kuya Noni, sa inyo? Ay, wala. Ay, Ay, sa patay. Ito patay. paano to? Manok lang ang dala Oh, natin. ay di manok lang ang kainin ni Nune. papa. Ah, sige, hati na lang tayo sa kanin. Ang Kuya dami Noni. naman ng manok na yun. Isang Ang da- ano yun? Oo, Jollibee pati yan. Yung paborito mo Kuya Noni, dala namin. Eh paano kung may dumaan dito? Anong ano mo Kuya Noni? Ah, Anong, kala ko dito. anong ulam nyo kanina? Kuya Noni, anong ulam nyo kanina? Gabi. Ha? Gabi daw. Sino nagluto? Sino nagluto Kuya Noni? Ikaw? Kaya Marlon. Ah. Nasaan si Marlon? Ewan ko pa kung saan pumunta. Ay, Jesus, wala pala niya. Ulitin sa inyo. Lutuin ang galiyang. Hindi mo sinipot. Galit Lutuin ang yung galiyang kay- ano. Mapanis. Ba't di ka nagsasaing noon eh? Wala na kayong bigas. Meron pa. Ba't di ka nagsasaing? Ba't wala kayong kanin? May kaunti pa po doon, kaya lang kakaunti na. Ay kami, Ikaw lang ang makain. ikaw naman ang makain lang. Ulaman mo ng manok Kuya sa Noni, may makupa pa Kuya Noni. Meron siguro. Tingnan nga natin. Ano siguro po no ano no. Oh, yung pag-drive mo may Ano po? matalo na lang tayo dyan sa bangin. Huwag talaga. Bangin dito. Oh. Bababa ka na. Wait lang Kuya Noni. Wait lang noon eh. Dito tayo tapos. Saglit lang. Doon mo, sa unahan. Ayan, okay na. Oo. Tara. Ay, salamat. Dinayang puson. Ano daw? Ano? Dinayang puson. Puson ka dyan. Puson May ka puson dyan. ka pala. May puson ka baga? Tingnan mo ba? Oh. Bit malilim. Ay. Baka maano ko kayo dyan ha? Masarap ko kayo dyan. Uy, cellphone mo. Wait lang. Huwag mo akong bato ko. Lock mo na yun. Lock mo na dyan sa ano. Ha? Ha? Oh, bakit? Tara, halika, kain tayo. Gugutom ako. Hindi naligo. Ikaw, di ka Gabi naligo. ako naliligo. Oy, hindi yan malamig yung soft drinks mo. Oh. Hindi na po. Kina, ito na lang. Akin na. Yan sa iyo si Ay, ano mga, may hawak akong kamera. O yan, tig-isa tayo. Wait Ako lang lang. mahawak nito noon eh. Oo. Yan ang ano, mainit na oh. Inamin mo to't malamig. Oh. Hawakan mo muna. Malamig pa. Malamig, pangit yan. Oo, matatapon. Binuksan ko na. Malamig bagay yan. Oh, cheers. Cheers. Dali, inom tayo. Mas masarap Oh, yan di kasi malamig. yan. Oh. Init na oh. Magtira ka, kakain pa tayo. Bakit mainit ito? Ah, gusto niya malamig. Galing po yan sa apoy.
Ha? Halika, tara. Halika na. Niloloko mo ako ah. Halika na, tara na. Okay. Uy, Kuya Noni, anong pangalan nitong tanim na ito? Ay, sitaw yan. Ah, sitaw. Sitaw yan, yung parang munggo. Ah, okay, okay. Kinayang ang siminto na ito. Daat, nagugutom ako, Kuya Noni. Ako ah. Ako hindi, mamaya pa akong gabi maligo. Gabi-gabi ako naliligo, di ako makakatulog sa init. Agoy. Nasaan si Ate Tess? Pakita mo siya. Ate Tess, kaway-kaway. Aray ko. Si Mami Helen kasama namin, oh. At dinalaw namin si Kuya Noni. Hi mga kagwaps, mga kalingap, mapagpalang makulimlim na hapon. So kanina guys, maulan. Bago ako umalis ng bahay. Tapos, sa biyahe naman uminit. Siguro si Nune. Ikaw ang nagtabas dito kay Noni sa daanan? Sabi na nga. Siya daw yung Lagi nagtabas. mong Ang tabasan, daming Nune, pasalubong, dadaan oh. ako. Oh, tamang-tama, tinabasan, oh. Kita mo, tinabasan niya. Yan, shout out po, Rich Team Evergreen. Siyempre kay Kuya Bal, sa lahat ng Kalinga partners, Kalinga viewers, OFW natin dyan. Lahat ng nakakapanood dito sa Pinas. Especially guys, doon po sa hindi nag-skip ng ads. Yan, thank you so much. Shout out po kay Ma'am Sisaline, kay Ma'am Asunsinon. Ayun, kay si Mami Amy kasama ko ngayon. Shout out, Ma'am Bibing, Shane Canto, Ma'am May Campusano, shout out, Emily Enriquez, Romilda Cabado, Miss Musical, kay Ate Kat, Catherine Official. Yan. Uy, nagkahog-kahog yung ano, oh. Ano nangyari? Tusin mo yung daanan ni Mami. Ako lumusot dito Nune. Kala mo. Ay, Diyos ko, nakakatawid man lang ako. Sino kasama mo dito ngayon, Kuya Noni? Si nanay nandiyan? Ah, naglabas? Di ikaw lang mag-isa. Wala kang kausap. Ha? Ah, nagmumuni-muni ka. O siya. Sige, inumin mo na yung ano mo. Inumin mo na yung isang sito mo. Meron pa ako dito extra eh. Ubusin mo na yan at magkakain tayo. Ubusin mo na yan. Meron pa ako dito isa oh. Mainit oh. Meron pa ako dito isa oh. Siya, sige na. Saan tayo kakain? Sa kubo? Uy, ang linis ng bahay nila Kuya Noni oh. Hinga. Naglinis ka? Ay, very good. O tara, halika. Dalawa pati walis tingting mo. Dito tayo sa kubo, Kuya Noni. Dito ko gusto kumain eh. Kitang ka ni Erwin, pag marumi ang bahay mo. At tabugain ka naman oh. Ang linis ng bahay nila, guys. Ayun oh. Malinis. Malinis pati bintana oh. Ay, ang galing ni Kuya Noni ngayon ah. Agoy, may prize ito at magbi-birthday na pati ito ay. Oh. 'Di ba? May nagpakita ng ginawang ganito. Ang ganda Ritz. Ng kubo. Ano bagang ano yun? Kubo, dito ka Kuya Noni, tabi tayo. Ha? Sino shout out mo? Shoutout po, Kuya Bal. Ah, si Kuya Bal. Buti naalala mo pa. Buti naalala mo pa si Kuya Bal. Di yan malilimutan ni Nune. Siyempre, Kalinga partners. Kung wala si Ritz, kung wala si Kuya Bal, hindi nag-ano si Kuya Bal sa ano, mga Kalinga partners. Ano? Ubusin mo na yung Nune. Tara kayo nini, kain tayo. Kumain ka. Tapo mo na. Ah, Wala nang laman. papak. Wait lang, mag-ano ako at mainit. Ayan suot mo kung yan ang suot ko. Yan ang mainit. Wala na akong hininga. Buti Ano na lang. ito? Ay, yung kwan? May sito pa pala dito oh. Nune. Ubusin mo na yan at mayroon pa oh. Binili ko talaga yan sa iyo.
Fried chicken. Nasaan si si Kuya Marlon? Kuya Marlon! Nasaan ka? Sa diet? Sa diet? Layas talaga yan si Marlon. Hindi duman sa inyo, Ma'am Ellen? Galit yun at nilituan daw kayo ng galyan. Hindi nagsipot. Wala, busy. Busy ang mga people kayo noon ni ano. Hindi ko kasalanan yun. Si Rex ang may kasalanan nun. Pasensya na guys. At Kami, bigla-biglang nagkaroon ng ano. Hindi niya Hello! Kain po tayo. Hindi ka nagyaya. Kain Yeah. po. nagkain mo na kami. Kain. Magyaya ka. Kaya sa iyo. Thank you. Si Rex ang hindi pa nakain. Wala pa akong almusal. Anong oras na? Ito mo Parang laman kanin ng nun eh. pamunas. May kanin ka doon? Ano na yun? Bahaw Tapos na? na? Panis na? Ay, magpapaka na lang. Isa-sulo kayo. Madaling mapanis dito ang ano, kanin. Gawa yan sa init. Mainit. Bakit madaling maano? Ang pawis ko sa ulo na ano. Ramdam ko yung ano, baba. Kakahiblad siguro ang kanin, ano? Di! Minsan na nahihilo ako pag gulping, ano? Kanin? Ba't ilang ano ang inaano mo? Bakit naman? Pagkatin mo na lang yun. Ilan yung kinakain mo? Isang isang kalderong kanin? Nakaka-high-blood nga isang kaldero. Oo. Paano yan? Titingin lang kayo sa amin. Kain. Wala si ina. Wala yung nanay niya. Ingitin mo. Kain po. Wala si nanay. Nakuha ko isang. Nasa labasan. Anong oras yun na uwi? Anong oras na uwi? din po yun. Hay! Kain tayo. Init. Almusal ay panganwalian. Dalawa. Alam mo kung may taong ano lang dito, masarap itong taniman mga ano na. Mm. Si Marlo naman, layas na layas. Kung ginagawa niya dito ay maglinis at Shout out Rex! po. Malimutan mo na yan. Oh, ito pa sa iyo pa ito ano oh. Nuni. Mamaya. Ayun na yung pusa. Sus. Ay, Pusa. Kain pusa. O dali, kain o, kain. Hindi mo dyan na yung pumaypay namin lang sa balkon. Oo, kain o. Ay! yung pumaypay bagay na iwan ko yung sa sasakyan ni ano. Na ito na oh. Masarap tulog mo? Kainan mo nunit. Pag yan ay ano na, hindi na masarap. Masarap Ba't yan. hindi ka naligo? Mainit pa. Ligo. No? Ka naligo? Ligo Ligo ka? ang baga, pogi nga. Ligo ako. Oo, kung hindi yan naligo, di hindi Maligo ka yung sa pogi. simana? Mabango ba yung sabon? Anong sabon niya? Safeguard. Meron pa kayo sabon panlaba? Meron pa natira? Meron po, dalawang putol. Meron pa dalawa? Dalawa, tatlo. Ay, meron ka pala dong grocery sa sakyan. Meron po naman yata sila. Meron pa. Meron pa kayo nun eh. Hindi pa naman yung binibigyan ng gatas. Ay, nandun pa pala yung gatas, Kuya Nuni. Ay, sumama na lang siya mamaya. Naalala ko. Ang kalimutan mo. Vlog ba natin si Makri? Sino yun? Yung maglalagas? Yun, yung nagkausap ba sa iyo? Hindi. Nagkausap kayo? Hindi. Yung naglalagas ng buko? Tingnan natin. Wala naman si Kuya Marlon. Bakit ano yung naglalakas ng buko? Maglalagas ng buko. Naghihingi ata ng tulong sa ako. Sa vlog. Mm-mm. Saan? Malayo ba yun? Andyan lang po. Magsaglit lang naman ang lakarin. Tingnan natin. Gusto mo pa ng kanin? Tama na po ito. Gutom ako ay. Kawasata. Hindi na kain muna. Diyos ko po. Wala man yung kakainin doon. Di may naluto. Saan yung inumin mo? Nandito. Busin mo na yun, kaya di na yun malamig. Busin mo na. Hindi na yan masarap ang hindi malamig. Hindi ba yan doon sa baba? Doon sa tabi ko? Hindi yan? Yan. Sinave na niya yan. Ano po? Nasaan yun? Inano ko ito. Nasaan yun?
Sa kanya yan. Kanya-kanyang dala. Kanya-kanya. Kala ko dalawa yun. Saan mo binili yan? Nandun na po yung kay Nuni na isa. Dalawa yung sa kanya. Nasa iyo Asawa isa. ng picture. Ininom na niyo. Hindi malamig na. Naubos na. Hindi malamig. Hindi pa. Ito na eh. Nandun na po. Ay, yung isa. Nandun. Ayun na. Kain tayo, guys, akala ko kain kay tayo. Marlon. Wala nga si Marlon. Wala si Marlon. At ito, kay Marlon din at kay Nuni. Tigis-tigis. Ay si nanay. Si nanay. Di naman nainom nito. Di man yun Hindi ba nainom. umiinom si nanay ng sito? Umiinom, kaya lang. O, yelo-yelo pa ito. Oh, I think isa yung dalawa. Hati tayo. Hati tayo. Hindi na. Ito na sa akin. Kain ulit ang tumaba. Ang payat mo ay. Yan, inumin mo na sito. Baka mabulunan ka. Magpatabakan Nuni. Ang Oh, sana pangit ng sito mo. payat. Oh, cheers na tayo. May takip pa eh. Oh. Tanggalin mo yung takip. Tanggalin mo yung takip. Nainom ka. Nuni, Cheers. inom. Itabi mo tong ha. Ulamin nyo ito mamaya ha. Di ako nainom yan ay. Gusto ko ay cook. Masain na lang. Nagigilo Sain ka na pa lang. no. Diabetisin ka niyan. Nagigilo pa. Nagigilo pa. Ang ano mo. Opo. Nakakabitin yung kanin no. Nuni ay di nagsaing. Pag sain ka, para pag may dala kami ng ulam, kain lang tayo dito. Malapit na pati birthday mo. 26. Ay, 26. 18. 18. Maano tayo kay Carlota July. ha? Birthday ni Carlota, magpa-feeding tayo, masama ka. Kailan? Ngayon 26. Hilin, madumi naman yata ito. Pagpagin mo na lang. Pag. Sabi mo, hindi ka pa naligo. Gabi ako na. Gabi ako naligo. Hindi naigo. Kaya bibigay ko sa ipamay-pay na madumi. Binibisto mo si Mami, hindi pala naliligo. Binibisto Yang naman ya- ako kay Nuni ay. Ano Nuni, pagbalik ko may dala akong Amerikana. Gusto mo? Ay, wag. Bakit? Malang bayad doon. Mahal na ano? Mahal daw ang bayad. Ay padadalahan ko man kayo ng monthly Lawan. allowance. Oh. Mm. May monthly kang allowance, may yung Amerikana. Ay, gustong-gusto nung Amerikanang yun sa ganitong lugar. Oo, Ay, tahimik. Tahimik. Masuling kayo dyan sa Meron sapa. bagang Kaya magpataba ka at gusto nun mataba. Kaya Ayaw nga, yun ng payat. kumain ka ng kumain. Kumain ka ng At kumain. huwag ka pati parang isip. Sinasabihan ko yan si Nuni. Nuni, huwag ka magparaisip. At si nanay, kawaawa. Pag nawala ka, kawaawa si nanay. Ano ba kasi iniisip mo? Wala. Nag-iiba ang mundo mo ay. Mag-asawa. Yun ang iniisip mo, mag-asawa? Hindi. We, yung totoo. Tawa ka dyan Yung totoo, pag-asawa. Nuni. Siguro iniisip mo yung pag dadrama ninyo ni Bina doon sa Kalinggawa. Ay, Uy, part 1, magpa-part 2 pa tayo. Nagre-request sila. Alam mo yun? Sa ano na lang tayo mag-part 2 sa Alam mo 26? kaya? Birthday ni Carlota, extra natin si Carlota sa teleserye Oo, sa movie 26. natin. No? Mag-iisip ako ng ano. Sabihan mo si Marlon, huwag umalis ng 26. At kasama kay Carlota. Ay ako, pag kami nakapunta ng Naga, Primate, hindi ako kasama. Adjust mo na lang ni. 27. Gusto mo mabungaw ako ni tatay? Wow, kayo yung artista ng asawa mo. Sana 25. May shooting ka mo. Sa ano na lang sa... Hindi naman natin pwedeng i-adjust ng 25 ang birthday Oo. ni Carlota. Ituloy na ninyo. Oo, tuloy. At pag may mapunta ko. Hindi ang pwede nating Basta i-adjust. isama ninyo si Noni at saka si Oo, Noni, Si Noni at saka si Bina. Bina. Hindi ba pa panoorin ko lang kayo sa Na. Oh, Tagay na tayo. tagay tayong tatlo. Nasaan ang inyo? O, ay may takip man ay. Tanggalin mo yung takip at mainom na. Tagal ninyo. Ubusin ko na itong sa akin at di na malamig. Pangit pag di na malamig. Noni, tanggalin mo yung takip. Ubusin mo na yun sa inyo. Oh, Noni.
Para malamig pa Hindi na masarap pag hindi Ubusin na malamig. para maalis na yung ano. Yan. Wala na Otis. yung yelo. Cheers! Cheers kami, guys. Ayan, cheers si Kuya Nuni. Ito si Ate Kung Tess. bakit tayo nag-cheers. Ate Tess. Barangay Tanod dito. Manok. Manok. Barangay Tanod, mayroon kayong Barangay idudulog Pahulugan. dito na ano? Barangay Pahulugan. Sa gusto mumutang. Nilapit dyan. Dito ka lang lumapit. Ellen, pag gusto kang umutang, lumapit ka lang. Pautang daw. Sabay tayo mamili. Saan daw ako makuha? Di ako niyang pautangin. Alam na wala akong trabaho. Ito ako, sagot ko ikaw. Pabili ng tulis kami lahat. Ano ikaw, Kuya Nuni? Gusto mo mangutang? Sa kanya. Mautang tayo. Barangay Utang. Serious si Kuya Nuni. Serious. Hindi pa sa lubong sa Huwag ka nung magparaisip. Kawawa nun ni si nanay. Walang mag-aalaga doon kung hindi Ano pa kasi iniisip mo? Meron namang supply pagkain. Oo. May bigas, may pagkain. Meron naman- Araw-araw. Mayroon naman sa iyo nagsusupply. Andito ako. Dito kami. Andito kami. Si Helen, Mga- si Rex. Mga Rich Team Evergreen. Yes, nakadagdag pa. Oh. Dagdag artista. Nip na yung artista na yan. Saan ba gayang galing? Gustahan tayo, paparanoodin na kayong dalawa. Madami na naman ang views nito ni. Sabi ng apo ko, Nanay, ang laki ng views nyo. Naman na ni Rose. Pati naman si Ate Tess na ano yan. Picturean mo si Tess. Mga niya po. Oy, panoorin niyo po. Panoorin at nandun ako. Starring. Ano Kuya Nuni, ano? New Star. Ano ang request mo na ulam sa birthday ni Carlota, Kuya Nuni? May gusto ka bang kainin? Para yun ang isa sa ihahanda natin. Andyan yung ating, kahira, taga-budget. Okay ang hawak ko. Hindi nga daw nadadagdagan. Sabi niya sa GC. Hindi daw nadadagdagan. Babudgetan natin, Kuya Nuni. O ano request? Pag-asa Ano ko ng request? si Ma'am Sis. Anong gusto mong murang, Tangigi. Tangigi. Saan tayo bibili niyan? Kita ng tangigi, padala ko sa kanya. Doon sa binibila natin doon. Saan yun? Doon sa bagasbas. Tangigi Bagasbas. pala. Bilin. Yung mga bagus Mahabang isda, parang tulingan, pero tangigi ang ano. Ano yun? masarap yun. Anong luto? Ikaw magluto? Hilin. Ano? At Ano padala luto lang daw? Parang ito lang. Prito lang. Prito lang. Masarap yun gawin. Yun lang naman ang masarap doon. Pag sinabawan ng tangigi, wala naman ang lasa. Oh, Wala nga yun. prito talaga. Prito ang masarap sa Prito tangigi. lang yun. O, alam pala ni nung prito lang. Ay nga, ito si Cesar lang huli na naman ng sisig. Ang daming pantinulang manok niyan, Kuya Nuni, pag lumaki na, No? Ang daming, Walo yan. ha? Walo. Sa iyo yan? Hindi yan sa akin. Doon sa bayaw ko. Lahat naman na yun. Aso, manok. Sa babahay nung nuni, Yan po, walang bahay. bago napunta dito. Napunta dito yung mga manok. I-vlog mo kaya. Sino? Si Ita eh. I-vlog natin si Itay. Habulin tayo ng itak ni Itay. Sa amin naman. Habulin tayo ng itak ni Itay. Saan ba kang bahay ni Itay? Diyan. Tagawad na bahay. Eh sabi wala dyan. Andyan ngayon, Kuya Nuni? Si. Si Itay, andyan ngayon? Nandyan. Pwede na i-vlog. Hindi, Wag na rin yan. Hindi yun nagpapakita sa camera, baga. Kaya, Hindi nagpapakita yun. Ay si Kwan nuni, nakikita mo? Si Kagawad, napunta dito. Oo. Mm. Sarap matulog dito sa inyo, tahimik, baga. Mainit pa baga. Sarap Wala na yan. matulog. Wala. May kuryente sila. Mm. Wala lang pero tubig. may husbong dyan. Pinaka-anuhan niya ng puso ang pangit ng tulog.
Paano sila ng tubig? Ngayon kuya Noni? Sa ano po, sa gripo. Sa gripo. Binubuksan nyo doon pag kumukuha kayo? Kaninong gripo? Ha? Yan po sa ano, sa unahan. Meron pala silang naiigiba na ano, nawasa, inumin. Nabili kayo? Oo, may pera naman yan si Noni. Ito Noni. Masinop yan si Noni sa pera. Si Kuya Marlon, kailan lang umalis? Kanina umaga? Nagtatabas siguro ng basig. Ah. Pala yan. Sipag. Yung basig din, ginagano na. Mm-mm. Nililinisan. Ay, nilalamutak na gano'n. Yung para sa pala, yun yung parang ginagawang day? Ginagawang daan. Oo, Daanan? Daan. dinadaanan ng tao. Ay, ang galing ano. Oo. Tapos pinapatigas. Sabing ano bagang tawag ng tis, yung tinutulayan nga. Basig. Basig ba tawag yun? Ilapil. Pero Kuya Noni, kunin mo yung gatas doon sa sasakyan. O, ito Ay, Noni, Itabi mo muna yung juice mo. Ito. Ano ito? Ay, yung soft drinks ko. Siya, sige po, mami, naman ko. Sabit mo muna, Kuya Noni. Baka, dito mo muna ilagay, Baka kainin ng Naubos mo na yung sa iyong ano? Wala na, naubos na. Sabit mo muna dyan. Ayun, yun. Pasok mo. Hindi, dyan, pwede na yan dyan. Pasok doon sa loob. Pasok doon, baka kung... Saan mo ba ilalagay? Sige, sa loob na lang. Baka ikitin pa, Ano ito? sapal. Sa ano? Ano mo? Mapakla siguro palasa ni Kuya Noni, kaya gusto niya ng matamis. Ha? Bumalik na? Ay, oo, yung Amerikana gusto nun mataba. Ay, ginoo ko. Mimi. Para matumba ka. Natutumba na nga. Sinabit mo nung yung ulam yun. Kuya Noni, kunin mo yung grocery doon sa sakyan, nakalimutan. Ay, Baka hindi nakasabit ang ulam niya. sinabit mo na Kuya Noni. Kailan niya mahinog yung avocado mo? Ha, Kuya Noni? Kinakamusta ni Doktora Esquadra yan? Matagal pa yan, Kuya Noni? Malinis man baga ang bahay. Sabi ni... Nagwalis baga si Pag Kuya tinanong Noni. ka ni Erwin, sabihin mo, ikaw ang tumira dito. Hindi pa alisin yan. Ay, malang kaya ni naman. Sugat-sugat. Nakakuha ka na Kuya Noni ng hinog nito? Ay, Diyos ko, sayang. Bakit? Ayan, Yan. bulok. Para hindi mabulok nun nagsusunog man. Sayang na Kuya Noni. Nag-aral kaya ako ng agricultural. Ang daming bunga, kaya lang, lahat, sira. Susunog yan para yung aso. Hindi mabulok yung mga bunga. Ang ganda Tabang. ng duyan ni Noni. Relax. Ganda dito kay Noni. Saan yung pili? Di ba may pili dito? Doon, mayroon pa bunga? Magkuha tayo? Wala pa, di pa hinog na maigi. Ay, hindi pa. Papakyatin kita dyan. Ayun, Kaya lang matataas. Ito si Bina, nakakuha ng dyan, ng langka, nangingi kay Kuya Noni yan si Bina. Yan ang ay bulok. Ala kates. Ay, sabi mo ako lang natutumba. Daw talaga hilin. Pinainom namin si Kuya Noni ng vitamins niya. Kasi parang nag-iiba na naman siya nung nakaraang vlog. Umaga. Maliligo ng gabi. I-shout out sa lahat. Hello guys. Mainit.
Ito dapat, pinapalitan mo na nung bulok na. Matagal pa nung Dapat yung pantay. matagal pa nung ang ano, kanta ng presidente. Papalitan daw ni Kanoni. Presidente ng ano, Santo Domingo. Napalitan mo si Marcos. Yun, shout out po sa lahat ng viewers sa ating Kuya Noni Fanatics. Kamusta po ang lahat? Sa mga baguang subscribers, thank you so much. Sa mga datihan po, maraming salamat din po. Siyempre guys, Rich Team Evergreen, thank you po sa suporta. Especially guys, kay Ma'am Cisaline. Siyempre kay Mami Amy, dyan. Tsaka sila Ma'am Asuncion, Romilda Cabardo, Emily Enrique, shout out. Shout out din po natin sila. Ma'am Shane, Ma'am Jean Official TV, shout out. Kay Ma'am Dina Witty, kay Tita Rose from abroad, shout out po. Kay Frida Official Vlog, shout out. Kay Ma'am Mi Campusano. Magkuha tayo ulit ng pabango sa sinaing. Hindi ko makabunot. Kanoni, bunutan mo daw ako. Pako, oh, pako. Pako. Ha? Pako po yun. Pako yun. Ah, ito oh. Yan, pandan. Hindi po. Ah, Oo. pako po yan. Kanoni, kuhaan mo ako. Palo ko. Pandan sa kanin. Masarap. Kanin. Ayaw? Sige pa. Ilalagay ko yan sa flower base hanggang sa ano. Maubos. Ano yun? Pwede na yan kayo nuni. Thank you. Oh, yung ating ano. Makopa. Makopa ko yan nuni. Ay, ayun oh, malaki oh. Ayun oh. Madilim pa ang ano niyan, salamin. Ayun oh. Wait lang. Ayun, ayun, nakita ko. Ayun oh. Nakikita, wala. Bulok na dahon. Tatawa ako sa iyo, Mamilin. Papuntahan ko lang ikaw. Ay. Isinut mo ba, Mamilin? Ito. Ay, lalo na pag init. Asa na nga ba yun? Ay, yung garapon din. Nandun yung garapon ito. Ano mo kayo nuni kasi ano yung kuan dyan ha? Yung garapon din. Wait lang. Ay. Susi. Ano nila ito? At kung makita naman si Ate Tis naman sa... Ay, gatas ito nuni, gatas mo. Nandito yung unan yan. Gatas mo ito. Ito pa yung garapon. Ano Oh. itong isang ito? Ito oh. Ay, safeguard. Eh, ba't nakasama ang gatas sa safeguard? May amoy na yan. Naka-hold naman yung binasan ko. Ito yung tira. Ito me. I-ano natin sa kanya, hindi pa. Alin? Bigas. Ito mamaya ito. Yan kuya Oo, nani. na si Nanay Maring. Oh. May bigas ka pa doon nuni. Ha? Meron pa. Magsahin ka naman nuni. Sure ka? Ayun na si Nanay Maring. Oh. Andyan? Pagdala ng Amerikana pa. Maring, saan ka galing? Oh, Saan ka galing? Sa Tinampo? Nagano ka sa Tinampo? Ano dala-dala mo? ano, kilala mo pa ako, Nay? Hindi. Ay, sus, kadadating ko lang.
Hindi mo na ako kilala. Ay, nako. Ayan, kilala mo yung naka-green? Ayan, naka-green. Kilala mo? Green. Ayan, katabi mo na. Oh. Kilala mo yan? Ah, si Nonilon. Yun, nilong. Ay, ano mo si Nonilon? Anak mo? Pakainin mo si nanay pagdating ha. Lamang kanin. Bye-bye, Noni. Magsaing ka na. Kain ka, may ulam Magsaing ka na. Masama na kayo. Pauwi na kami, Nay. Mayroon doon Jollibee, Nay. Fried chicken. Kain ka. Masaing kayo. Magsaing kayo ha. Magsaing ka, Noni ha. Noni, saingan mo. Bye-bye. Bye-bye, Noni. Natuloy na kami. Nakalak. Nakalak. Nilak ko kasi. Ano? Kasama ka? Pauwi na rin kayo, pauwi na. Gusto mo sumama kaya, Noni? Saan? Hingi lang. Nang. Anong hingin mo? Ha? Anong hingin mo? 20. Grabe, sobrang init, guys. Ay, kababago pa lang nito. Kalbo daw ang gulong. Bago-bago pa lang. Kalbo na agad. Wala tayo. Talaga to si Kuya Noni. Oh, shout out sa lahat ng viewers. Sobrang init. Oh, mabasyal tayo? Sabi na. Siya, sige. Kuya Noni, bye-bye. Ayan, may ano ka na, may gatas ka na. Them